Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kayo sa channel ni Kati Bicolana Official. Ayan, isang Bicolanang lumalaban at sana naman po ay masubscribe nyo ang aking channel. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at ay papakilala ko po sa inyo si Baby Clarence. Ito po yun at ito na po ang kanyang itsura. 4 months na po siya pero ganyan po siya kaliit dahil po sa may butas ang kanyang puso at dinulog po ito ng mga concerned citizen na sabi ay tulungan natin si Baby Clarence at ito po yung dinaanan namin na daanan papunta kina Clarence. Tatakot ako kapag emergency kasi po nangingitim si Baby Clarence kapag umiiyak kasi nga po may butas ang kanyang puso at ito po yung daanan nila papunta sa kanilang bahay. Ako man daw tabi. Ayarig mahilig kami. Sa kasamaang palad, hindi po namin naabutan ang mama ni Baby Clarence at si Clarence kasi po nagpagamot daw. At ito po yung picture ngayong araw na ito na pinabinyagan na nila si Baby Clarence kasi nga po natatakot silang bago man lang kung sakali ay mabigyan ng bless ang batang si Baby Clarence. Ayan, ito po yung mama ni Clarence, 17 years old pa lang siya si Anggi. Ayan, at kinikwento niya po sa akin kung gaano kahirap na magkaroon ng isang baby niya. Ganito po kay Baby Clarence pero talaga pong pilit nilang inilalaban ng kanyang asawa na sana ay makasurvive ang kanyang anak. Kung makita niyo po ang sitwasyon ng mag-ina ay nakakaawa po. Doon pa lang po sa kanilang lugar ay napakalayo na. Kung magkaroon ng emergency ay talaga po kailangan ng mahabang pagbiyahe. At kinikwento po sa akin ni Anggi kung nung baby pa yung si Baby Clarence ay napakalaking bata. Pero ngayon po ay parating niya na lang hawak kasi po nahihirapan pong huminga si Baby Clarence. Ayan po, payat na po siya. At pilit nilang pinabinyagan at ito po yung nasa likod niyang bahay ay bahay po yan ng kanyang biyanan. Dito po nila tinuloy ang bata para po mabinyagan. Ayan. Sabi sa akin ni Anggi, talaga pong napakahirap sa bahay nila. Ayan po. Simula po nang pinanganak si Baby Clarence, ganyan na po ang sitwasyon niya. Kailangan parati nakakarga kay mama niya. Kasi umiiyak siya kapag nilalagay siya sa lapag. Nahihirapan po siyang huminga. Kaya po ganyan. Ayan po. Kitang-kita nyo ang kanyang paghinga ay nahihirapan ang bata. Malakas po siyang magdidi kaso lang talagang kailangan niya ng gamot at ang halaga daw po ng gamot ay 1K ang isang linggo. Kailangan ni Baby Clarence. At ito po yung kapatid ni Baby Clarence. Ito yung panganay niyang kapatid, 2 taon. Ayun po. At naku, napakahirap ng sitwasyon nila. At yung bahay po nila ay malapit na matumba. 2 aligi na lang ang nung naglindol nga daw po ay nahirapan sila kasi po parang sumasayaw yung bahay. Ito po yung bahay nila, hindi po tayo nakapasok. Kumakatok po ang magulang ni Baby Clarence na kung sakali pong may mga mabubuting puso dyan na sana po ay matulungan natin si Baby Clarence. Marami po siyang kailangan at ang mas kailangan niya po ngayon yung bahay nila ay palagyan po ng bubong kasi po tumutulo na at wala pa silang kuryente at yung mga gamot